Mapagpalang araw pong muli sa lahat ng ating viewers, especially sa lahat po ng catfish farmers. Yan, in this video guys, nag-deliver po tayo ng fingerlings dito po sa mga tarim. Yan. So dito makikita nyo yung kanilang fish pan or yung earthen pan ay mga malalawak pong earthen pan yan. Actually kasya dito hanggang kahit na 50,000 kada isang butas. Yan ang kagandahan dito, napakaganda po ng tubig nila kasi nanggagaling po sa bukal. Yan. Dito po natin pinakawalan yung 15,000 fingerlings na nasa 3 to 4 inches dito. Yan. Yan ang sistema po dito. Doon po manggagaling yung tubig sa may pinakamalalim at ita-transfer po dito sa mismong fish pan kung saan nakalagay po yung 15,000 fingerlings. Sa deliver na ginawa natin, kasama natin ng Hito Lagalag. Ayan, si Kuya Mark, ang ating isa sa expert din na nagtutorial sa Hito farming. So ayun sila. Po sa inyong kaalaman guys, yung customer po natin dito ay nag-avail din po sa atin ng webinar.